Chino! Kimchi Chino! 오빠. At mahal, nagbabalik si Kim Chino para gisingin ka sa katotohanan na hindi ka niya magugustuhan. Kaibigan ka lang, hanggang kaibigan ka lang. Balik Chinitox na tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, bibigyan kita ng 3 dahilan kung bakit hanggang friends lang kayo. Ito sabi ko kanina, una, hanggang friends ka lang kasi may iba siyang gusto. Simple as that. Hindi ka gusto, hindi ka jowable, hindi ka enough, at hindi ka niya nakikita bilang jowa. Hanggang kaibigan lang kayo. Ganon kasimple. Diba? Kaya kahit tumambling ka dyan, kahit anong pagmamakaawa ang gawin mo dyan, ay talaga nga namang hindi ka niya jojowain. At ang pangalawa naman, hanggang kaibigan ka lang kasi takot siya sa commitment. Ito yung sinasabi natin na gusto ka niya sa buhay niya pero ayaw niya ng label. Kaya friend ka lang niya, di ba? Pag walang label, pwede pang humarot sa iba. Kapag walang label, kapag tumikim yan ng iba, hindi yon cheating kasi walang kayo, di ba? At kapag mahal, no, kung kaya mong umiwas sa mga taong ayaw sa commitment, iwasan mo. At yung mga gusto naman talaga ng commitment dyan at gusto na talaga mag-settle down, ang masasabi ko lang sa inyo, pag-isipan nyo hindi lang 1 beses, hindi lang 2 beses, maraming beses bago kayo mag-settle down. Huwag nyo kong yabangan na gusto nyo ng commitment kasi marami akong kakilala sa buhay ko na nag-commit sa tao, ang ending sila ngayon ay nahihirapan. Minsan hindi mo alam kung kasal ba talaga o sakal. Anyway, mahal, meron pa akong isa dito at makakasama mo pa rin naman ako hanggang 9 p.m. Pag-usapan natin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi kayo nagle-level up. Pag-usapan natin ngayon kung bakit hanggang friends ka lang. Tuloy-tuloy lang ang ating Chinitox, tuloy-tuloy lang ang usapang pag-ibig kasama ang chinito ng buhay mo. Ako yon, si Kim Chino. Siyempre, manatiling nakatutok, mahal, dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.